May nakita po ba kayong batang babae? Ito po yung picture niya. Ito ba? Kamukha siya nung kasama ni Mang Manny. Baka mamaya mali yung may bigay kong impormasyon. Alamin ko muna ang totoo. Wala ate. Sa iba na lang po kayo magtanong. Halika na, Amy. Ayos to. Marami sigurong pera to. Amy, may tindahan dun, oh. Gusto mo ba ng maiinom? Opo, Mama. Sige. Magnanakaw! Paano na kaya to? Nandun pa naman yung mga pera ko. Mama? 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 Paano na kaya to? Amy? Nasaan si Amy? Mama? Mama? Asan na kaya ang mama ko? Mama? Nasaan na kaya si Amy? Ang dami ko nang napagtanungan. Hello, Berto? Si Amy. Bakit? Anong nangyari kay Amy? Nawawala ang anak natin, Berto. Ano? Paano? May humablot kanina sa pitaka ko. Tapos hinabol ko yung lalaki. Hindi ko namalayan. Si Amy naiwan ko. Pabaya ka kasing ina! Berto, hindi ko sinasadya. Amy, anak ko, hindi ako titigil sa paghahanap sa'yo. Mahanap din kita, anak. Mitch! Mitch! Berto? Hahanapin ko ang anak ko. Sa oras na mahanap ko siya, hindi ko na siya ibabalik sa'yo. Anak ko din siya, Berto. Kung masakit sa'yo, mas lalong masakit sa akin. Pabaya kang ina. Hindi siya mawawala kung hindi mo siya pinabayaan. Bakit? Ikaw ba perpektong ama sa kanya? Nasaan ka? Hindi ba iniwan mo kami? At sumama sa ibang babae? Ano? Sino ngayon ang mas pabaya sa atin? Kahit anong sabihin mo, kukunin ko ang anak ko sa oras na makita ko siya. Berto! Berto! Sana may magmagandang loob para ibalik ang anak ko. Mama! Mama! Yeah.
Nasaan ang nanay mo? Bakit mag-isa ka lang dito? Hindi ko po mahanap ang mama ko, Lolo. Ganun ba, Iha? Nasaan kaya ang magulang ng batang ito? Iha, gusto mong kumain? Opo, Lolo. Hindi pa po kasi ako kumakain mula kahapon. Kawawa ka naman pala. Sige, tara sa bahay. May pagkain doon. Talaga po? Oo, halika na. Sandali lang, Iha, ha? Kukunin ko muna yung tinapay sa loob. Sige po. Ito tinapay, Iha. Kainin mo na. Habang magluluto ako ng pagkain natin. Salamat po, Lolo. Sige, hintayin mo ko dito. Magluluto lang ako ng pagkain natin. Opo. Iha, katulog na palang bata. Kawawa naman. Mukhang hindi siya nakatulog ng maayos kagabi. Lolo, nakatulog po pala ako. Ayos lang yan, Iha. Ano nga pala ang pangalan mo? Amy po, Lolo. Kayo po, ano pong pangalan nyo? Ako naman si Lolo Manny. Salamat po, Lolo Manny, sa pagpapatuloy niyo po sa akin dito. Walang ano man yun, Amy. Tara, kumain na tayo. Kapagluto na ako ng pagkain natin. Sige po, Lolo. Sino kaya yung batang kasama ni Mang Manny? Ay, kuya, Oh, ate. pwede po bang magtanong? Ano po yan, ate? May nakita po ba kayong batang babae? Ito po yung picture niya. Ito ba? Kamukha siya nung kasama ni Mang Manny. Eh, baka mamaya mali yung may bigay kong impormasyon. Alamin ko muna ang totoo. Ah, wala ate. Sa iba na lang po kayo magtanong. Ah, ganun po ba? Sige po, salamat. Sige po. Amy, umuwi na tayo dito. Pagod na ako. Sige po, Lolo. Lolo, inom ka po tubig, oh. Salamat, Amy. Saan kaya dito banda ang bahay niyo? Hindi ko po matandaan, Lolo. Kung gusto mo, Amy, umuwi muna tayo ng bahay para makapagpahinga. Sige po, Lolo. Baka mapano po kayo. Tara na. Oo, siya nga. Ate, alam ko na po kung saan banda nakatira yung hinahanap yung bata. Talaga? Saan? Doon po yung bahay ng matanda. Sige, tara, puntahan natin. Sige po. Dito po yung bahay ng matanda. Tao po. Tao po. Tao po. Sino kaya yun? Sino po sila? Anak? Mama! Anak?
Pinag-alala mo si Mama. Ayos ka lang ba? Hoy, tanda! Bakit nasa yung anak ko? Sandali lang. Bago kayo magalit, kayo bang magulang ng bata? Oo, kami nga. Berto, tumigil ka na nga muna. Opo, kami po. Bakit po nasa inyong anak ko? Malamang, may balak ang matandang yan. Para ang kinin ng anak ko. Tumahimik ka na nga muna. Tay, pasensya na po kayo sa asawa ko. Nakita ko ang anak nyo, nag-iisa, sa may basketball court. Naiisip kong iuwi at pakainin dito sa bahay. Pagkatapos, ay hinanap namin ang magulang niya. Kaso, hindi niya matandaan ang bahay kung saan siya nakatira. Ma, Pa, totoo po ang sinabi ni Lolo Manny. Nako, maraming salamat po Mang Manny kung ganun. Pasensya na po kayo. Napagbintangan ko po kayo na masamang tao. Pasensya na din po kayo, Mang Manny. Ako po yung nagsumbong sa kanila kung saan kayo nakatira. Ayos lang yun, iho. Bago kayo magalit, magtanong muna kayo ng maayos. Opo, Mang Manny. Pasensya na po ulit kayo. Sige, pwede na ninyong uwi ang anak nyo. Sana, magmula ngayon, ingatan nyo na ang anak nyo. Opo, pangako po. Lolo, maraming salamat po. Paano po yan? Uuwi na po ko. Mag-ingat po kayo dito, ha? Oo naman, Amy. Ikaw din mag-iingat. Opo, Lolo. O sige, punta ka na sa mama mo. Sige po, Mang Manny. Aalis na po kami. Maraming salamat ulit, Mang Manny, sa pagkukup nyo sa anak namin. Alis na po kami, Lolo. Sige, mag-ingat kayo. Sige po. Halika na, Iyo.